Magandang araw. Ngayon papakita ko lang kung paano ako nagpaparami ng sweet basil. Ito ay sweet basil. Ito yung hinahalo natin sa pasta. Ginagawa nating pesto. So, ito medyo bango siya. Ganda yung amoy niya. Hindi ko ma-explain pero basta masarap kainin. Okay, so ngayon ito yung papakita kung paano ko siya pinaparami. Pero bago niyan, ano ba yung kailangan nyo malaman kung paano buhayin? Sila ay shade loving na plants. So kumbaga sa lilim lang sila. Mas maganda nga sana kung nasa ilalim sila ng puno, o di kaya kung meron kayong mga halaman na malaki, doon nyo sa baba ilalagay. Basta wag lang diretso masyado sa araw. Okay, so yun yung una. Bango. Pangalawa, tubig. Okay, so kailan ba natin siya dinidiligan? Dalawang beses po yan. Isa sa umaga, saka isa sa hapon. So maging generous lang kayo sa pagbigay ng tubig sa kanila. Kasi ito yung kailangan nila para syempre mag-survive. Okay, so aside sa araw, kailangan din natin ng tubig. So didiligan lang natin siya twice a day. Isa sa umaga, tsaka isang beses sa umaga, isang beses sa tanghali. Pangatlo, pampataba ng lupa. Sa totoo lang, hindi ako naglalagay ng pampataba ng lupa o yung mga fertilizer. Ang ginagamit ko lang ay ito, mga dried leaves na nalaglag dito sa mga nagwi-wither na dahon. So yan, nalagay ko lang dun sa may paso. So lalagay natin yun lang. So yun na yung parang abono niya. Style lang. Ito yung style ko, pero marami pa kayong makikita sa ibang video sa YouTube kung paano magparami. Ito lang yung sa akin. Para sa akin, yung pinaka-importante yun ay huwag kayong manghihinayang na i-harvest siya. So ganito pa lang siya, pwede nyo na siyang i-harvest actually. Paano i-harvest? Yan, ipapakita kong susunod. Paano ba na natin malalaman kung pwede na siyang i-harvest? Kung titignan natin dito na part, marami na siyang growers. Yun. Ewan ko kung yun yung tamang term sa growers, pero meron kasi siyang mga nangsasanga na itong mga to na part. Ayan, so pwede mo siyang i-harvest from dito sa puntong ito. Kung gusto mo siyang itanim ulit, mas maganda siguro na mas marami kang putulin na part. Huwag po kayong manghinayang na parang kalbo na siya and all, kasi tutubo pa rin naman siya kasi itong part na to, magsasanga yan ulit, tutubo siya pag ganyan, kapag ganun. Ang kagandahan kasi nang nag-harvest ka at hindi mo lang siya pinapabayaan na lumalaki at akala mo lalago siya, hindi po yun yung tama. Ang tama po kasi kailangan mo siyang i-harvest din para siya ay mas lalong lalago. Ma-encourage yung halaman na siya ay mag-produce pa ng marami pang mga dahon kasi kinuhanan mo siya, binawasan mo siya ng dahon. So sabihin niya sarili niya, kailangan ko mag-produce ulit ng marami pang dahon. So example, ito, ayan, dito ko siya i-harvest, dito ko siya puputulin, yan. So ito na yung harvested natin na basil leaves. So ito dito naman, para ma-encourage silang lumaki pa. Yung mga na-harvest mo, pwede mo siyang itanim ulit. Yun naman susunod kong ipapakita sa inyo kung paano magtatanim ulit.
Ito na ngayon yung itsura ng aking basil leaf, basil plant after harvesting. Para siyang nakalbo, pero wag po kayong mag-alala, tutubo rin po yan. Mas may encourage po yung halaman na siya ay lalago pa kasi kinuhanan natin siya. So yun po yung technique kung paano siya paramihin or palaguhin ng mas maganda. Kailangan nyo talaga i-harvest or i-prune. So gaano kadalas? At least once in 2 weeks time po na magpo-prune kayo or magha-harvest kayo. Ito naman yung aking harvest. So actually pwede nang gumawa ito ng pesto pasta. Yan, so medyo marami siya. Ito mahabang tangkay na to, itatanim ko ulit ito para magkaroon ulit ako ng panibagong halaman na basil, sweet basil. Yan yung susunod ko ipapakita sa inyo. Okay, so ito na yung isang tangkay na hinarvest natin kanina. Kung papansin niyo or tatanungin niyo ako paano siya ngayon itatanim ulit. Well, parang ganito lang siya. Ayan, nakalagay lang siya sa bote. So magkakaroon na siya ng mga roots doon sa loob. Ayan, ganyan yung itsura. Pag nagkaroon na ng roots na medyo marami na, kagaya nito, yan, pwede mo na siya ulit ilipat sa paso. Medyo matagal nga lang, maabot yan ng 2 linggo. Tsaka matakaw sila sa tubig, so dapat lagi natin dinadagdagan ng tubig. Okay, so ito na yung hinarvest natin. Pwede mang tanggalin itong mga to, mga dahon dito sa baba kasi hindi na kailangan yan. Ito ay magsisilbing harvest mo na to. Yan, ito pwede mo siyang i-dry o di kaya gawin mo na siyang pesto agad. Ang ginagawa ko is dinadried ko siya, tapos pwede kong gamitin in the future kasi hindi pa naman gagawa ngayon ng pesto. And pangalawa, ito din, yan, okay. Then ang panguli dito, tanggalin natin yan lahat. Huwag po kayong mag-alala, tutubo po yan. So dapat ganito lang pong matitira. So parang baby plant siya ulit. Ngayon itong part na to, although magsi-seal off naman siya, tutubo naman siya dyan, pero ang ginagawa ko is pinuputol ko mula dito sa stud na to. Yan, yung stud na to sa ibabaw, sa ilalim niya. Yan. Okay. Tapos ito ngayon yung ilalagay ko sa tubig. Yan. So dapat nakalubog siya ng at least 1 inch dun sa tubig. Para yun naman yung mag-form na ng roots afterwards. Okay? So ipuprune ko lang yung iba, ayusin ko lang yung iba na hinarvest ko. Tapos proceed na tayo kung paano naman siya ililipat ngayon sa lupa. Okay, so magtatanim na tayo ngayon sa lupa. Itong lupang ito ay nabili ko lang dyan sa lapit sa amin na bilihan ng mga halaman. Meron silang binibentang ganito. Ang kinuha ko ay yung lupa na merong halong sawdust. Yan. So, pwede na to. Yung iba kasi yung binibili yung may kokopit, ganyan, pero sa experience ko, okay naman ito. Dumami nga sila eh. Actually, tatlong paso yung halaman kong basil ngayon. Tsaka, hindi lang yung basil ang halaman ko, meron pa yung sili, ganyan. Gusto naman nila yung gantong lupa. So, ito pa rin yung gagamitin ko. Ayan,
ito may maliit na paso plastic. Ayan, nilalagay ko lang sa ganito kasi ililipat ko pa rin naman sa malaki. Kaso ngayon wala pa akong malaking paso, so dito muna. Mas maganda diretso na sa malaking paso para hindi siya palit or pa iba-iba, mas stress kasi siya eh. Ayan, so yung iba nagdikit-dikit na, dapat noon ko pa pala. Okay, so be careful lang kasi sensitive yung mga roots niya. Yan, so lagay natin habang lalagyan at pinupuno ng buhangin. Yan, ganyan lang. Pagkatapos nyan, idiligan mo lang siya, be generous lang sa tubig. Yan. Hindi naman malulunod yan kasi galing na sila dito eh, sa tubig na purong tubig. Hindi yan malulunod. Mas maganda nga na marami para hindi siya manibago kasi galing siya sa maraming tubig. Yan, after nyan, set aside mo na siya. So milalagay ulit dun sa shady area ng bahay ninyo o sa labas, sa bakuran yan, sa shady area para hindi sila malanta kaagad. Okay, then tatanim ko lang yung iba, tapos ayun, babalikan ko kayo. Ayan, sa isang harvest lang meron ulit akong 4 na bagong halaman na papalakihin. So ganun po ang magparami ng sweet basil. Basta alagaan nyo lang maigi, tapos tingnan nyo lang siya palagi, bigyan ng tubig, tapos yung araw dapat nasa lilim siya. Harvest, yun po yung isang key, pruning. Tapos kung gusto nyo pa ng mas marami, magtanim pa din ulit kayo ng mas marami pa, kaya ng ginawa ko. Ayos, so ganun, yun lang po ang sikreto ko kung paano ko siya pinaparami. Yan. Ito pa yung ibang mga halaman ko, papakita ko. Ito ay Thai basil. Marami na sila. Ganon din ang procedure na ginawa ko. Pruning lang talaga. Tapos meron akong sili. Ito straight from seeds. Siling labuyo. Meron din akong mint. Ito parehas lang din, pruning lang din yan, dadami yan. Tapos meron pa ulit, ayan, Thai basil. Kasi ito yung mga matatanda na sweet basil. Yan, ito pwede nang i-harvest ulit ito eh. Paano mag-harvest ng mga ganyan? Dahil hindi mo naman itatanim to kasi matitigas na to eh. So yung mga bata pa, yun yung pwede. Mas maganda yun itanim actually. Yan, nakikita nyo dito ay para siyang anong tawag doon, talbos, para siyang talbos. So ganun lang, doon mo siya kunin, parang talbos. Pwede yung daliri mo na. Yan. Yan. So meron ka na ulit na gamitin para sa pasta mo. Parang talbos lang, parang nagtatanggal ka lang ng talbos. Kung na-try nyo na, kung hindi pa ewan ko na lang kung paano nyo gagawin yan. Ayan, kuha tayo ng ilan. Ayan. Tapos kung gusto nyo naman magparami ng seeds, hintayin nyo lang po siya na mamulaklak. Tapos hanggang sa matuyo na yung bulaklak niya, yun, meron ng mga seeds yun. Yun yung kukunin ninyo. Kagaya nito, namumulaklak na. Yan. Namumulaklak na siya. Pwede nyong gamitin or hintayin hanggang sa mamulaklak siya.
Ayan, kuha tayo. Ito is June na kasi for harvest, so pwede na tayong kumuha ulit. Diba? Ang saya. Ganto-ganto lang pero meron ka nang pwedeng kainin ulit. Tikman ko nga ng raw. Hindi ko pa na-try na tikman ng raw eh. Good. Sarap. Ayan, so ang ginagawa kong to, may encourage din itong halaman na to na ano pa, na lumago pa siya. Kasi nga, kinukuhanan natin. Yun lang naman yung technique dyan eh. Minty pag raw. Yung lasa, minty. Yung iba inihayaan ko na para mamulaklak na lang. Meron akong mga buto. Okay. Ayan, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at natuto kayo kung paano magtanim at magparami ng sweet basil. Kung kayo ay nag-enjoy sa video na to at meron kayong mga comment na sa tingin ninyo ay dapat ko ginawa o dapat hindi ko ginawa, ay i-comment nyo na lang dun sa message. Dahil hindi naman kasi ako eksperto, inamin ko yan. So kung tutulungan nyo ako, at least tayo ay sabay na matututo. Okay, so hanggang dito na lang at sa muli. Bye bye! Cheers! Ang sweet basil ay pinapaniwalaang nagmula sa India at dahil sa kakaibang bango nito at refreshing na lasa niya ay maraming nagkagusto na itanim at paramihin ito. At sa kasalukuyan, sa buong mundo, pag sinabi nating basil, pesto at lutong Italya ang naiisip natin agad. Kaya't sa susunod na kayo ay makakita ng basil, lapitan at subukang langhapin ang kakaibang amoy nito at nang sa ganon, malanghap mo ang kasaysayan ng halamang ito. Ako si Eric at huwag kalimutan that God is good all the time.